Oh, ito naman mga boss. Laging lobat. Malaki ng battery nito, pero nalulubat pa rin. Yan oh. Pinulwave na natin. Gawa ng ano raw eh. Hindi na nag-aakarga kahit malaki yung battery. Tapos ito naman, yan, Barako 2 2023 model. Same na problema doon sa mga karamihan. Karamihan ng Barako 2. Kukuha lang nito mga boss. Talagang only pa jack to. Kada umaga raw. Kaya ang gagawin natin dito, carburetor, tapos tune up natin, tapos yung compre, yung spring, i-adjust natin. So, mga ganun lang yung ginagawa natin dyan. Wala namang kakaiba. Gawa ng pag hindi mo yan i-adjust, talagang sabi lang ng may-ari nito ay pawisan na sa pagpa-jack. Kada umaga yun mga boss. Gawa ng pag hindi mo talaga ito in-adjust mga boss, halos lahat. Sabihin lang ng iba ay natsyatsaga ay medyo mahirap ding tiyagain niya. Kada umaga ay apawisan ka ng apawisan. So, kung nagmamadali ka, pagka hard starting, yun, maabala ka pa. Kaya, napakadali lang naman ang solusyon dyan. I-adjust lang yan yung carburetor, tapos, check yung valve clearance. Pero ito mga boss, check lang natin yung valve clearance kung nagbago. Pag medyo lumaki, adjust natin. Pero pag hindi, hindi na. Basta i-adjust lang natin yung spring. Pero talaga, kalimitan, sa carburetor lang problema nito. Itong si Barako 2 2023 model. Basta halos lahat yan. Parehas yan. So, dito, yan. Tapos ito nga si Bossing, ang may-ari niya, nung pinupulwave natin, Barako na taga Makalilo nito mga boss. Basta malaki na yung battery niyan dati, papalitan din natin ng sinlak eh. Kasi 12 and 7 na yung nakalagay dyan, pero nalulubat pa rin. Mahina na yung charging system niyan mga boss. Tapos dito naman, yun, pinabaklasan natin yung kanyang, yan cam cover. Tapos, yung valve cover, pababaklasan rin natin yan para ma-check natin kung ano nga ba nagiging problema. Pero kalimitan talaga mga boss, kasi bago naman to, kailangan nating i-adjust na dun sa madaling paanda rin. Pero dun nga, yung sinasabi ko dati, sa katulad nung ganitong model, minsan yung 3.5 na sinasabi natin, hindi rin nasusunod yun kasi may mga factor talaga na nakaka-apekto dyan tulad nung gasolina. Sa gasolina mga boss, yun yung unang factor na nakaka-apekto dyan sa pag hard starting. Kailangan ma-check nyo kung maganda kasi talaga ngayon, yung required na 10% na bioethanol, parang hindi nasusunod yun kasi ang dami niyang talagang parang nagtutubig halos. Pagka kaunting singaw lang, mahangina lang ng konti yung gasolina, ay nagtutubig na. Pero minsan sa ganitong modelo ng Barako mga boss, hindi siya ramdam. Kaya kasi magkaiba na ng design nga yung Barako noon, Barako ngayon. Kaya yung pinakamaselan ngayon sa mga Barako to 2023 model. Kaya mas magandang gasolina yung gagamitin. Pero sa mga ganitong modelo mga boss ng Barako, yun nga sinasabi ko, hindi siya ramdam kahit pangit yung gasolina. And yung mga boss dito naman, check natin yung pinulwave natin. At 12.64 pa lang, pero may mali pa rito. Babaguhin pa natin yung linya ron sa likod. Gawa ng, ang kinuha natin ay black and yellow. Hindi tayo naghinang doon sa ulay dilaw. Yun yung babaguhin natin doon sa likod para mas lumakas yung charging. So, lipat muna tayo dito. Pinabaklas ko na nga yung carburetor. Sa carburetor nito, kalimitan talaga sa 3.5. Pero hindi ko naman sinasabing pare-parehas nga. Kasi meron akong na-adjust na 3.5 na ay nagluloko pa rin. At yun, pag dito naman sa Wadicom niya, yung spring ng compression release, kalimitan talaga, ito ay ini-adjust ko. Halos lahat ng ginagawa natin, ini-adjust natin yan. Lalo sa ngayon, pag hindi mo in-adjust, kailangan mo pa sipain ng malakas. Pero pag kaya na ini-adjust mo, kaunting saltik lang nung kicker. Pero sa mga ganitong electric start, kaunting push lang nung push start natin, aandar na yan. Kapag ka naitunan nyo ng maayos yung carburetor, valve clearance, tapos yung spark plug, yung gap, sukatin din. Tapos yung spring ng compression release, ina-adjust din.
Ayun, balik tayo mga boss do sa ating Pinol Wave. Yan, 14.17. Yan, ibig sabihin mataas na. Kaya pwede na. Malakas ang charging nito mga boss. 12.7 na battery. Kasi CB3 yung battery na stock nito. Kasi hindi naman to na electric start. Pero ang ginamit na nga nila ay 12.7. Kaya yun, mas maganda, mas malaking battery, mas malakas yung charging, hindi na siya malulubat. So ayun, tapos na tayo dito mga boss. Kaya balik na naman tayo dito sa Barako 2023 model. At yan na nga. Okay, may napadaan pa oh. Yung nagdi-deliver sa atin ng tubig. Yan, Barako 3 mga boss. Laging full pack ng karga. Kaya na oh, yung sidecar niya mga boss, hindi na kinaya yung alay niya oh, medyo tagilid na. Kasi laging ano ito, nasa 40 container daw lagi ang karga niyan. So ayan, Barako 3 yan mga boss. Sa mga nagbabalak, Barako 3, malakas yan mga boss. Isip nyo lang ay mahina pero malakas yan. So balik tayo dito ay Barako 2. Susukatin natin kung ilan nga yung kanyang valve clearance. Kapag malaki na, ini-adjust natin. Pero kung hindi pa, binabayaan na lang natin. Kasi wala naman tayong gagawin doon kung nasa specified pa na sukat yung clearance ng barbula. Kaya ito yung mga ginagawa natin mga boss. Kahit ito yung bago, sabi ko nga, check lang natin kasi may mga pagbabago yan minsan. Tapos dito, ito nga yung kanyang spring, binabago ko yan. Basta yan, hindi naman pare-parehas siya ng sukat pagka binago mo yung tension. Kailangan lang ihabol natin doon sa bukas. Kasi minsan yung pagka yan inapasobra nga, sinasabi ko nga doon sa, kasi merong mga nag-share na rin ng video niyan. Ingat lang kayo mga boss kasi pag napasobra, tumitigas sipain. Ang madadali nun ay yung kick gear. Nakakabasag ng kick gear at clutch housing yan mga boss pagka hindi nyo natuno ng maayos. Kasi ang purpose nga ng spring na yon, tanggal siya ng compression, bawas siya ng compression, kaya nga compression release kung tawagin. Meron siyang push plug doon sa loob ng arm siya mga boss, konektado yun doon sa opening and closing. Kaya yun yung sinishare ko lang sa inyo mga boss na ganyan yung ginagawa natin. Pero may kanya-kanyang sukat yan, hindi naman pare-parehas. Kada Barako hindi pare-parehas na sukat yung spring yan. And ito mga boss, kinakabit na natin yung kanyang valve cover. Patapos na yan mga boss. Pagka natapos natin yan, okay na yan. Ganun lang abilis gawin yung mga Barako to na medyo mahihirap paandarin. Pero yun nga, dagdag ko na rin, meron tayong nagagawa minsan na kapag natapos na natin gawin, tapos may kaunti pampalya, ang gagawin natin, check nga natin yung gasolina. Yun, naitakip na natin. Tapos kasunod nito, yung kanyang arborador. I-adjust naman natin kasi sa ganito na i-adjust natin ng 3.5 to, pero mababa ang minor nito, i-adjust din natin.
Dati hindi mo yun maano. Okay, pindot na lang yan. Okay. Sige. Salamat. Ayan, thank you. Basta wala nang silinyador, pindutin mo na lang. Didining pa yan, basta dagdagan mo ng ano, gasolina.